Play to earn ba yan, dogs? No. Free to play? Yes. Pay to win? Wash out po. Sa wakas may Diablo Immortal nasa Philippines. Ano? Nako tutoy, may sea server na. So ayan na nga Diablo Immortal. Hello there. Play to earn ba yan, dogs? No. Free to play? Yes. Pay to win? Ay shit, napakabigat pala nito. Ayan, at walang gender lock dito. So ito ang Demon Hunter. Ito naman ang Wizard. At ayan naman ang Monk. Wow, at ito naman yung Crusader. Mas maganda yung background. Ayan, Necromancer. Ang Bankai Lover. Tapos Barbarian. May konting customization lang siya sa ulo, tapos yung gear preview. Kung ganun. So ayan. Ayan, at nasa bangka tayo. Skip na lang natin ang mga ganitong scenes. Ay wow, oo nga pala mami, wala nga po palang auto-auto dito, walang auto-takbo-takbo at wala ding auto-attack. Ang hindi alam ng mag-ina ay magkaka-auto-pathing dito mamaya. Pero ganun pa man, wala talaga siyang auto-attack auto-skill. Iniikot-ikot nila pero fixed screen na talaga ito. Oy mami tang ina, wala siyang zoom in at hindi ko din siya ma-rotate yung view ng camera. Oo, dogs, fix screen lang talaga siya, hindi mo yan ma-zoom in or ma-rotate, pero sulit naman yan kasi maganda naman ang graphics at gameplay nito. Mami, napapagod na kamay ko sa pagsunod nitong footprints. Gusto ko magka-auto dito sa kitna ng kamay ko. Uy, may auto na yata. Hindi yan auto. Didiinin mo pa siya para lang magtuloy-tuloy ang normal attack. Hindi kasama dyan ang mga skills. So ito yung mga skills niya. Kayo nang bahala ang gumawa ng mas magandang combo ninyo. Tapos sa items niya, hindi siya auto-equip. Basta pag may kulay green na arrow, ayon ang dapat isuot. May ultimate skill din siya pero kailangan muna i-recharge. Pero mamaya na yan. Dahil pag level 10 ay may auto-path na siya. Hala nako mami, may auto-pathing pala siya. Ay sus, kunwari ka pa eh nagustuhan mo naman. Yes. So ayun na nga, at tuwang-tuwa si Dogs dahil mayroon ng auto-pathing. Pero ang hindi din niya alam na hindi palaging may auto-path. Madalas may quest na walang auto-pathing. So ito ang menu. At pwede ka makipag-party sa ibang players, so mga at least 4 players sa isang party dito. Teka mami, sali tayo party para masaya. Ay bawal pa. Pa level 60 ka muna, Dogs. So ayan, at madami na tayong nakakasalubong na players kanina pa, at pipindit tayo ng isa, at ayan ang makikita natin. Okay. Isa sa maganda at nagustuhan ko dito pag may bagong item ka ay yung upgrade na mula sa luma mong item ay pwede mong mailipat sa bagong pulot mo na item. Dito sa blacksmith ang upgrade at salvage nitong mga items. So ayan, may market din. So dito na tayo makakabili at makakapagbenta ng mga loots natin. Mga rekomendasyon para magka-earn pa ng madaming XP, ayan, gawin lang lahat yan. Basta lahat ng quest tirahin mo lang yan. Nako, battle pass. So bago natin ipakita yung magagandang gameplay nito mga idol, suriin muna natin itong mga ito. So ganito lang ang mga drops na makukuha mo pag wala ka pang ginagastos. Napaka-shit. So what we're gonna do here is I'm gonna run this, and this rift right here is gonna cost me about $20. Yeah, it's really not a big deal. Oh, he's almost dead. Okay. Wow! Tanginang buhay yan, napaka-unfair talaga. Oh ayan, oh, gusto mo ng 800 times na mas malupit na bigay. Ayan, gastos ka lang minimum 49 pesos. Pero mabuti na lang may libre silang ayuda. 4 example itong cosmetic na ito, kung gusto ko itong kunin kailangan ko munang gumastos ng mga at least 1,000. Kung cosmetics lang naman okay lang, parang skin lang naman yan. Pero kung may dagdag stats yan ay nako. Eternal Crest, so pag mayroon ka nito pag pumasok ko sa Elder Rift ay magiging astig ka. So parang katulad nito. Pero itong gamit ko ay yung libre lang.
Ayan, so makikipag-party na tayo dito sa Elder Rift. At least mga 4 players sila dito. Ayan, at sa obserbasyon namin dito sa Diablo, kung sa gameplay graphics lang lalo na at wala pa itong auto attack at minsan lang mayroong auto path ay doon pa lang po ay panalong-panalo na ito. Sobrang ganda kasi talaga niyang laruin kahit dito sa cellphone namin. Yes mami, lalo na at mayroon siyang party. Or pwede tayong makapaglaro with other players. Hindi siya boring. Yung mga skills, yung mga monsters ang gaganda nila. So ito ay aming opinion namin dito about sa gameplay lang. Lalo na at hindi pa kami nakakapaglaro ng kahit anong Diablo sa PC. So first time lang namin makapaglaro ng Diablo. At dito pa sa mobile. Kung PvE, content lang nito ay okay na siyang pagkalibangan. Isipin mo na lang offline lang ito. Pero kung ikaw ay gusto mo siyang gawing career ay ewan ko na lang. Lalo na kung sa PvP or against sa ibang players. Kasi napakalaki talaga ng issue nito about sa pagiging pay to win daw neto. Kung sa gameplay lang mga lodi panalo na ito, wala na kaming maireklamo. Yes mami, wala akong ibang marereklamo dito kundi itong kamay ko lang na nangangalay na. Ilang oras na ako dito nagpipindot-pindot. Bihira lang ang auto path at walang auto attack auto skills. Hay nako mami, ang ganda niya talaga. Nakaka-addict siyang laruin talaga. Kahit pagpawisan ako buong katawan, hindi ko siya titigilang tira. Nako, naloko na. Ma-addict na si Dog sa paglalaro nitong Diablo Immortal. Kung sa bagay, maganda nga naman talaga ang mga PvE content nito. Ayun nga lang, syempre mahirap na pag na-addict ka din sa pagpapalakas ng character mo dito ay maa-addict din ang bulsa mo na mag-top up dito. So bago patuluyang ma-addict si Dogs dito ay tatapusin na po namin ang commentary namin at gameplay na lang po. So nasa sa inyo na po if maglilibang lang or seseryosohin ninyo ito, basta kami simpleng gameplay review lang. Madaming salamat po. Yours.